Hey, what's up mga boss? Mga araw sa lahat. So yun, rescue mission yung gagawin natin. Mazda. Ayan, makikita natin. Ito yung issue ng kanyang unit. Ayaw umandar mga boss. Kaya tumawag si boss sa atin at pinadiagnose yung kanyang unit. Ayan, kung makikita natin mga boss, kahit na pihitin natin yung kanyang kambyada dito, ayaw maglabas nung PRND. So ibig sabihin mga boss, merong something wrong dito. Yan, kaya in-scan na natin. Yan, so marami-rami ring trouble code ang nandito. So ito yung susolusyonan natin mga boss. Mapaandar kaya natin to. Ayan, makikita natin. Ito yung mga trouble code nya, U100. So mga lost communication mga boss sa TCM, ECM, PCM. Ayan, makikita nyo mga boss. Yan yung kanyang problema dito. Kaya ayaw umandar. Siyempre, idadiagnose natin to step by step. Siyempre, mag-start muna tayo doon sa mga fuse kung wala bang naputol dito, kasi minsan doon lang yung problema kung bakit ayaw umandar yung unit. Kaya start tayo talaga sa basic. Makikita nyo dito mga boss, analog yung ginamit natin na tester kasi naiwan yung tester natin doon sa shop. At buti na lang merong analog tester yung may-ari. So very good, thanks kay Busing. Ayan, so dito ay nagbunot tayo dito. Ang pagtester namin dito ng mga tao natin dito, mga relay mga boss. Piliin nyo lang yung horn, tapos ilipat nyo yung mga relay doon sa horn, tapos anuhin yung horn, businahin nyo yung sasakyan. So doon nyo malalaman kung okay ba yung mga relay. Dito naman tayo sa mga malalaking relay. Okay naman yung mga contacts dito. At dito may napansin tayo. Ayan, tumutunog ang relay na to mga boss. Ayan, naka-on ang susi nito. So nag-o-on yung kanyang tawag natin dito, yung kanyang ECM. Yun, yung mga commands doon sa ating actuators. So nagti-trigger siya kapag inano natin to, inawangi natin to. So ayan, yun yung nakikita nating problema dito. Sa bandang ilalim siguro to, kasi mahigpit naman yung kanyang contacts doon sa kanyang relay, kasi na-check na natin. At ito ay pinatanggalan natin sa ating kasama para makita natin dito kung ano yung problema dito sa ilalim. So basic lang naman yung ginawa natin dito mga boss. Siyempre, yan yung gagawin talaga natin, kasi kapag pumunta na tayo sa ibang mga parts, o magpalit tayo ng parts agad na wala naman tayong basihan, baka ma-misdiagnose tayo. Siyempre medyo maulawan tayo dito kasi andyan yung may-ari, nakatingin talaga sa atin mga boss. So tinawagan tayo dito, na-refer lang din. Ay, yun yung nakita natin dito mga boss. Yung wire pala niya is yung insulator lang yung nagdudugtong. Di naman siya totally putol, pero pag bunot ko ng wire na katugma doon sa relay, ayan, so andun lang pala. So nag-ano lang siya kapag inaano natin, ginalaw natin, nagkukunik-kunik siya, kaya pumitik-pitik yung mga actuators. So siyempre yun yung nakita natin. Ang dali lang. Siyempre yung proseso niyan matagal. Sa video madali lang mga boss, pero nahirapan din kami dyan sa paghanap ng trouble na yan. Ayun, so sa katagalan kasi yung sasakyan natin, yung mga wires, may mapuputol talaga dyan. Hindi talaga yan forever na nakadikit. Ayan, so naghihiwalay nga yung magjowa, yung may asawa. Yan pa kaya. So ayan, so yan, dinugtong lang natin mga boss para yung wirings ay maging okay na. So yung pagdugtong natin ng wire, alam niyo na kung paano ako magdugtong ng wire. Ganyan ako magdugtong, hindi talaga nabubunot agad-agad. So siyempre tinitip-tipan na natin dito para malaman natin agad kung yan ba talaga yung problema dito. So ayan, mag-i-start na tayo dito. Siyempre yung gagawin natin is magte-testing muna tayo kung pumipitik-pitik na ba yung mga actuators pag unang susi, kasi yung total body pumipitik yan kapag unang susi.
Yan. So, dito ay mag-i-start na tayo mga boss para malaman natin yung sasakyan kung na-address ba natin yung problema o hindi ba tayo maulawan dito sa may-ari nito. So, yan. All goods na. Mahigpit na lahat. At okay na. Siyempre, double check, triple check para hindi lang panandalian. Start na agad. Ayun. Malaki na yung tawa natin dito. Kasi pera na talaga to. Klarong kwarta na talaga. So, success yung ating dito. Siyempre, hindi matatapos yan kung walang pag-delete ng code at test drive. Siyempre, napaka-importante niyan. At siyempre, kapag may mga napansin din tayong mga ibang sira ng sasakyan, i-suggest din natin sa may-ari. Kasi para din sila, ma-aware. Yan. So, pinalabas na natin yung unit dito mga boss. Yan. So, siyempre, iti-test drive natin. Yun si buddy yun, doon sa gilid. Yan ka lang buddy. Kasi magti-test drive pa kami. Siyempre, kasama natin yung chief natin dito. Yung senior mechanic natin. Si Ronron. Ayan, test drive tayo. Kunting kunting birit lang ng sasakyan. Ayan, so let's go. Tingnan natin kung wala na bang problema itong unit na to. Ayan. So baka matay ito sa unahan pero hindi naman kasi nga kwartang linaw na to. So ayan, sana may nakuha kayo sa panonood nito. So basic lang ginawa natin dito pero makakatulong ito sa inyo mga boss, sa inyong pagmimekaniko. So God bless sa lahat sa inyong panonood. Bisaya na may nagtani. Okay, pas alright. Great, bye buddy. Ron. That's it. Thanks for watching. God bless. See you at the next video.